pinainit. Ramdam ko ang halik niya sa leeg ko, pababa sa aking. At mas pag-uusapan. Pinangkaya bigla yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisyo, it's me, DJ Rakitera, and welcome to the program Top Secrets. Kung saan pwede kang makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sikreto. Ito ang programang hindi ka huhusgahan, bagkus ikaw ay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng we listen and we don't judge culture. At meron na nga po tayong top secret sharer or caller sa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Hello, good evening. Hello, good evening po. Ano pong pwede naming itawag sa'yo? Michay po, Michay. Michay, ilang taon ka na? 26 po. 26. Ang lupalop ka naman galing? From Mindanao, pero ngayon po, nasa Middle East po ako ngayon. Oy, nasa Middle East. Nagtatrabaho po. Okay, sige. Michay, hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa, ha? Michay, 26 from Middle East. Ano ang top secret mo? 40 days po ngayon ng boyfriend ko na namatay nung January 31 at binaril siya. Bale, actually po, kabit po ako. Bale, may anak po ako, 6 years old na po, and may boyfriend po ako since nung 2021. Bale, nagkakilala po kami sa restaurant kung saan po ako nagtatrabaho dati nung nasa Pinas pa po ako. Tapos po, nung una, hindi ko pa alam na seryoso pala siya. Pero po, may asawa po siya. Bale, kabit po ako. Tapos po, Anggol, sorry. It's okay, it's okay. I'm so sorry to hear that, Kumbaga, hindi ko rin alam kung anong pwede kong sabihin sa'yo nung narinig ko na nakamamatay lamang ng taong minamahal mo. And now that you are telling me na ikaw ay isang kabit, tama ba? Ako ng pagkarinig? Opo. Kabit po ako. Okay, Bale, so meron siyang asawa, meron siyang anak? Opo, may dalawa po siyang anak at okay pa po sila ng asawa niya. Okay. Yun po ang sabi niya na okay pa po talaga sila. Okay Pero sila. So paano kayo? Nakikita ko naman po, nakikita ko naman po is okay naman po talaga sila. Tapos po, yun, bale, nung 2021, nakilala ko po siya sa restaurant kung saan po ako nagtatrabaho. Tapos, nung sabi niya na magkikita kami, Tapos, nung naging kami is, first noon sa kotse kami. Nag-kiss kami pagka kinabukasan. Tapos, Kinilig ka nun? Kami na. Kinilig ka nung po. nag-kiss kayo? Ano po? Kinilig ka nung nag-kiss kayo? Opo. May dila ba yun? May dila? Opo, kasi crush ko siya. Crush mo na siya? May dila? Opo. Okay. Tapos, DJ, so naging kayo in short? Opo, naging talaga kami, as in talaga kami. Paano kayo hanggang lumalabas namatay kahit siya. na meron siyang pamilya? Aware po ako na may pamilya po siya kasi alam ko naman po na may pamilya siya at pinagpatuloy ko po na maging kami. Paano kayo Kasi po, nagkikita? mahal ko Paano po kayo siya. nagkikita? Like, pinupuntahan ka ba Bale- niya sa restaurant? Or paano kayo lumalabas? Opo. Pumupunta niya po,
nagda-dine-in po siya doon sa kung saan po ako nagtatrabaho. Bale, parang resto bar siya, pero hindi naman as in na resto bar na yung may nagasayaw-sayaw, yung parang ano ba, parang inuman ng mga big time, ganun po. Pero Inuman hindi ng siya big na time. bar yung mga babae. Okay. Bale, waitress po ako doon. Okay. Pwede bang malaman kung anong trabaho nitong lalaking to? Bale po, board of the director po siya. Sa Mindanao. Hindi ko na lang po sasabihin ang exact po, baka makilala. Pero, opo, yun po. Okay. He's one of the board of directors ng isang kumpanya o ng isang ahensya? Isang ahensya po. Okay. So may tungkulin siya? Opo, may tungkulin siya. Alright. Bale, So, nagkikita kayo, nagda-dine siya doon sa restaurant na pinagtatrabahuhan mo. opo, Ano ng mga lakad ninyo outside the restaurant? bale, hatid sundo po ako. Kunin niya, dadaanan niya po ako sa amin na 9 a.m. Tapos, kung out ko naman po, kukunin niya po ako at ihahatid niya po ako sa amin. Tapos yun po, yan yung banding namin po na hatid sundo po, tapos paminsan mag-check-in, ganun. Sa 1 week, mag-check-in, ganun. Tapos naka-leave ka sa trabaho. Okay. Po, Naka-leave ka nun sa trabaho, hindi ka na nagtatrabaho nun. nagtatrabaho pa rin po. Nagtatrabaho ka pa rin Bale, nun. Opo, nagtatrabaho pa rin po ako. Tapos napakilala mo ba siya Tapos sa po, mga anak mo? Sa anak ko po, isa lang po yung anak ko. Sa anak mo rather? 6 years old pa lang. Napakilala mo ba Paano sa po? anak mo itong lalaking to? Sa anak ko po, hindi pa po, hindi ko po pinapakilala, pero alam Meron- po ng parents ko na kabit po ako. Anong sabi nila? Sabi po ng mama ko is, sabi niya pa, matanda ka na, alam mo yung tama at mali. Sabi ko po, alam ko naman ang tama at mali, pero kasi po, mahal na mahal ko po siya, kasi po, siya po yung nagbigay ng lakas ng loob po na down po ako. Siya po yung tumulong sa akin. Yung walang-wala ako, siya po yung nandyan sa akin. Sa Kaya, paanong paraan sobrang kanya mahal ko natulungan? siya. Po? Sa paanong paraan kanya natulungan? Ano yung mga ginawa niya para sa'yo? Bale, nung nasa restaurant po ako, pinaresign niya po ako, binigyan niya po ako ng pera, pang negosyo. Gumawa po ako ng, first po, nag-start ako ng maliit na tindahan. Binigyan niya po ako noon ng pera. Tapos, bale, breadwinner po kasi ako lahat. Tapos yung mga kapatid ko, 3 pa yung kapatid ko, plus may anak pa po ako, single mom po ako. Bale, ako lahat. Kaya, ang hirap na sa tindahan ko lang kinukuha yung pera na ipangpakain namin, iba pang gastos na konti, yung ibang mga payments, ganun, yung mga bills. Ang hirap po. Kaya, nung nag-resign ako, nung pinaresign niya po ako kung saan kami nagkakilala, pinatindahan niya po ako. Tapos ngayon, hindi ako kampante na ayoko naman po kasi iasa sa kanya lahat. Sinabi ko naman po yun sa kanya. Tapos sabi niya pa, okay lang na kahit hindi na ako magtrabaho, basta full time ko na lang daw yung anak ko at saka yung tindahan na binigay niya sa akin. So ano Pero nangyari? ako po, hindi po Nagbigay hindi ba po siya talaga. sa'yo o nagtrabaho ka pa? Naghanap ka pa ng ibang trabaho? Naghanap na naman po ako ng trabaho. Nakapasok ka Bale, dun sa trabaho na yon? Opo, nagtrabaho na naman ako ulit. Bale, sa coffee shop, cashier po ako. Kahera Tapos, ka. sobrang seloso po kasi niya eh. Ayaw niya yung nakadikit sa akin mga lalaki, ganun. Na, syempre ako hindi ko naman maiwasan na supervisor ko lalaki is kahera pa talaga ako. Mhm. Na So hindi anong nangyayari magdikit ang kapag lalaki ganon? sa akin. Ito naman yung boyfriend ko po is pinaresign na naman po ako sa trabaho, sa cashier. So Pagiging last cashier year, sa anong coffee shop. trabaho meron ka? Ngayon po, ngayon. Last year, anong trabaho meron ka? Al- Bago siya mawala. Nung ngayon po, ngayon lang. Ngayon, nandito po ako sa Middle East.
January 31, this year lang po siya namatay. 40 days niya po ngayon. Hindi, bago siya mawala, anong trabaho mo? DH po ako ngayon. Ngayon po. Bago siya mawala, DH po DH ka na? Opo, bago siya nawala, DH na po ako. 2 years na po ako dito. 2 years ka na. Anong reaction niya nung nag-decide ka na mag-DH? Bale, nung nag-decide ako ng mag-DH, naghiwalay kami nun, ma'am. Bale, December po. June po nung naghiwalay kami, tapos, kasi ayaw niya po ako mag-DH, kasi sabi niya baka delikado po, mapunta po ako sa maltrato sa akin ng amo, ganun. Sa Okay. ibang amo, So hindi siya pangit na pumapayag, amo, di siya sabi niya pa. nag-agree, pero natuloy ka pa din sa ibang bansa. Opo, pero pinagpatuloy ko pa rin at wala na po siyang magawa kasi nung nasa Manila po ako, nung sinabi ko sa kanya na nag-break kami nung June, tapos October flight ko na po papuntang Manila, papunta sa accommodation. Tapos wala na po siyang magawa. Sabi Okay. niya na lang Mechay, ibigay ko na lang yung mga alam ko na Po. medyo nahihirapan kang managalog, no? Tama ba? Nahihirapan ka bang managalog? Opo. Okay. Medyo paiksiin natin tong ano natin, ha? I mean, para mas malinaw lang sa mga kabisyo nating nakikinig ngayon at para mas malinaw din sa akin tong mga nangyari sa buhay mo, sumagot ka ha sa mga tanong namin. Sumagot ka sa tanong Opo. ko. So, nung nandiyan ka sa ibang bansa at siya ay naiwan dito sa Pilipinas, nagkaroon pa ba kayo ng communication? Opo, patuloy pa rin since nung umalis po ako. Hanggang ngayon. No, Hanggang nung namatay siya. okay. Nung bago siya mawala, may mga naikwento na ba siya sa iyo na nanganganib ang buhay niya? Bale, yun na nga po, DJ Rocky, na hindi ko maintindihan na bakit niya hindi sinabi sa akin. Wala po talaga siyang sinabi sa akin as in na inaaway ko siya kasi paminsan wala siyang time sa akin. Sabi niya, sa meeting niya siya, ganun, nasa darts po siya, may kainuman niya yung best friend niya. Hindi niya man lang sinabi sa akin na may death threat na pala siya. Hindi ko alam yung anong nangyayari sa kanya. Ang gusto niya lang ang sinasabi niya lang sa akin na mag-ingat ako, mahal na mahal niya po ako, kahit na may asawa po siya. Mhm. Yun Ah, yung mga sinasabi niya po sa akin. Okay. At malinaw ba Before sa siya nawala. inyo, bago siya mawala, na meron pa rin kayong relasyon? Nagkaroon ba kayo ng kalinawan na kayo ay magkarelasyon pa nung oras na yon? Opo, DJ Rocky. Opo. Bale, nag-I love youhan pa kami. Ganun. Okay. Kailan at At- paano mo nalaman na nagkaroon ng ganong klaseng pangyayari? Na binaril siya? Nung nasa bahay kami na bakasyunan ng amo ko, bale, 8 po ng umaga dito, natutulog pa po ako. Tinawagan ng pinsan ko at sinabi niyang, Michay, nakita mo na ba yung news? Sabi ko, anong news? Sabi niya pa, binaril si boyfriend mo. Sabi ko, ha? Natulala po ako, DJ Rocky, hindi ko alam kung anong sabihin ko. Inoff ko na lang yung cellphone ko, tumulala, at tinignan po yung news na naka-live doon sa mismo na pinangyarihan at nakita ko po na totoo po na binaril po yung boyfriend ko. Siya lang ba na yung binaril? Po, Siya lang talaga yung tinarget na barilin o meron pa bang ibang binaril? wala po. Bale, on the way po siya papuntang office niya. Doon po siya binaril. Bale, sa kotse niya. Bale, sa front talaga, binaril siya. Okay. Nung nabaril siya, tapos, of course, yung pakiramdam mo, sobrang lungkot, di ka pa makapaniwala. Meron ka bang naging aksyon o desisyon na umuwi ng Pilipinas? Naisip mo ba yun?
Para makita Bale, siya? DJ Rocky, opo. Bale, naisip ko din po na, hindi, bale, DJ Rocky, sinabi ko na po kasi sa kanya, pinapauwi niya na po ako nung December kasi tapos na po yung kontrata ko nung December pa. Tapos sabi ko po sa kanya, hindi naman po ako payagan ng amo ko na uuwi ako on the spot. Sabi ko sa kanya, hintayin niya ako kasi ngayon April, pagkatapos po ng Ramadan, uuwi po ako. Sinabi ko na po sa kanya na April 15 po, uuwi na talaga ako, sabi ko sa kanya. Pero po, hindi niya po ako hinintay. Nawala na po siya, DJ Rocky. Ang sakit. So anong nararamdaman mo ngayon na hindi ka nakauwi, hindi ka niya naantay? DJ Rocky, para parang yung buhay ko, DJ Rocky, yung parang may kulang po. Kahit po, kabit po ako. Mahal na mahal ko po siya at ramdam ko po na mahal na mahal niya po. Mahal na mahal niya po ako kasi yun yung pinaparamdam niya sa akin. Kasi sa loob ng 4 na taon, DJ Rocky, siya lang yung minahal ko kahit alam ko na hindi pwede. Hindi naman ako umaasa sa pera niya, kaya nga naman po ako nagtrabaho, humahanap ng trabaho para humahanap ako ng pagkakitaan ko kasi ayoko po yung maramdaman niya po na pera lang po yung habol ko sa kanya kasi syempre naman po board of the director siya, mayaman siya. Hindi naman mayaman, may kaya po siya. Kaya niya akong isustento. Pero po, DJ Rocky, gusto ko po kasi yung iparamdam sa kanya na hindi po pera ang habol ko sa kanya. Kahit po 58 years old na po siya, mahal na mahal ko po siya. Kaya nung nawala siya, DJ Rocky, hanggang ngayon, DJ Rocky, hindi ko alam. Hindi ko alam yung nararamdaman ko. Hindi ko alam o hindi ko masink in sa ulo ko, sa iisip ko na nawala na siya, DJ Rocky. Parang hindi ko pa talaga tanggap. Kumbaga, hindi, parang nakikita ko yung picture namin, wallpaper ko, parang buhay lang siya, hindi lang siya nagchat-chat sa akin kasi busy siya. Ganun lang yung nararamdaman ko, DJ Rocky. Hindi ko alam, nasasaktan at umiiyak ako lagi-lagi kasi miss na miss ko na siya, DJ Rocky. At sinong nakakausap mo dyan sa ibang bansa tungkol dito sa nararamdaman mo? Meron ka bang kaibigan dyan na pwede mong mapagsabihan ng ganyang kabigat mong nararamdaman? Meron naman po yung kasama ko po dun sa baba. Pero ako po kasi mag-isa lang po ako dito sa taas. Bale, sa isang kwarto, kada gabi ako lang po yung mag-isa. Kaya parang paminsan naiisip ko, DJ Rocky, na sumunod na lang sa kanya. Pero ayaw niya naman yan ganyan na iwan ko yung anak ko. Kasi kailangan ako ng anak ko. 6 years old pa lang ang anak ko. Bale, gusto niya talaga na i-prior ko yung anak ko. Ganon. Pero sobrang sakit, DJ. Ang dami ko pang gustong sabihin sa kanya. Gusto kong isurpresa siya kung uuwi na ako, yung mga balak ko na iparamdam ko sa kanya. Ganon ba, DJ Rocky? Hindi ko alam. Gusto mo puntahan natin siya ngayon? Gisingin natin siya? DJ Rocky, kung pwede lang na umuwi na ako at puntahan ko talaga siya, DJ Rocky, kahit sa ganun paraan. Hindi ka ba natatakot Pero na kapag hindi pa nagkasalubong pwede. kayo ng asawa Kasi- niya o kapag nagkaharap kayo ng asawa niya, hindi ka ba natatakot na parang maisip na ikaw yung naging kabit ng asawa niya? Palagay mo ba aware yung asawa niya na na Siguro, nag-i-exist ka sa DJ buhay niya? Rocky, aware yung asawa niya at parang bulag-bulagan lang kasi yung kapatid niya po, minessage po ako, ganun na, nung nakaraan, na ganun, maglaylo na lang muna ako. Alam mo po ba laylo? Yung umiwas muna daw po ako, ganun, para hindi daw ako madamay, ganun. Parang, ang feel ko talaga, DJ Rocky, alam nila na kabit po ako ni board of the director. Parang aware sila. So, kailan ka ba uwi ng Pilipinas?
Sinabi ko na po sa amo ko na uuwi ako ng April pero wala pa po kasi akong relevo. Mhm. Wala pang relevo. Kaya hindi ko po alam kung e-extend na lang ba ako kasi ang hirap umuwi ng akala mo na may susundo sa'yo, ganun DJ. Mhm. Kasi sabi niya susunduin niya ako pag-uwi ko, pero wala na. Mhm. Pero Iniwan niya na ako. wag ka namang magpasundo sa sa ibang manunundo, ha? Okay na yung magpasundo sa airport pero wag naman kay Lord pa, ha? Baka mamaya iba yung sundo na magustuhan mo diyan. Pero anyway, hindi ba pumasok sa isip mo na baka ito na yung pagkakataon mo para pumili ng tama sa buhay mo? Kasi Na kasi eto Opo, eto naisip na. ko naman po Mhm. kasi alam siguro ni Lord na hindi kami maghihiwalay ng ng kapag buhay pa siya, gano'n DJ. Kasi lagi niyang sinasabi na hindi ako papayag na maghiwalay tayo dalawa. Kahit malayo ka, hihintayin kita. Yan yung po yung sinasabi niya sa akin. Kahit may asawa daw po siya, hindi siya papayag na mapunta ako sa iba. Yan po ang sabi niya sa akin. Lagi-lagi na word niya sa akin na hindi talaga siya papayag na maghiwalay kami dalawa. Pero ikaw, ayos lang ba sa'yo talaga na meron siyang asawa? Okay lang sa'yo, nakabit ka? Inaaway ko po siya kasi nagseselos po ako pero hindi niya naman pinaparamdam sa akin na kaselos-selos yung asawa niya kasi kapag mag-video call po kami, kahit nandiyan ang asawa niya, basta mag-mute lang ako, ginagawa niya yan. Pero ngayon, Ganun po. are you willing to make things right or parang yun na nga, pumili ng ibang mamamahalin, na walang sabit, na walang ibang pamilya, na walang ibang mawawasak na pamilya? Palagay mo ba bukas ka Bale, sa ganung klaseng posibilidad? sa tingin ko DJ Rocky, hindi ko ma-figure out na yung sarili ko na magmahal ng iba kasi sobra ko siyang mahal DJ Rocky. Sobrang mahal na mahal ko po siya. Kasi sobrang bait niya po. Sobra. Hindi ko ma-imagine ng sarili ko na mai-inlove ako sa ibang lalaki. Kahit po na meron na meron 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 interesado sa akin pero hindi binabalewala ako DJ Rocky kasi ayoko i-open yung heart ko sa iba kasi ang laman ng puso ko sa DJ Rocky is siya lang po. Mhm. Yun yung nafi-feel ko ngayon. So willing ka ba na magmahal ng bangkay? DJ. Ayun, mahal na mahal ko sa DJ. Ayokong pakawalan. Ayoko siyang basta parang sabi ko nga ayoko siyang mawala pero wala na siya. Hindi ko alam, hindi ko ma-explain DJ Rocky. Ang Yeah. sakit DJ Rocky. I understand. Anyway, Mitchay, maraming salamat sa pagbabahagi ng iyong top secret. And I hope kahit papano gumaan naman yung bigat ng nararamdaman mo. And I hope kahit papano napatawa kita sa gabing ito na alam naman natin na mabigat yung pinagdaraanan mo. Kasi paano mo nga naman sasabihin sa buong mundo na ikaw ay nagluluksa sa pagkamatay ng minamahal mo gayong hindi naman alam ng mundo na merong kayo. Opo, DJ Rocky. Mitchay, thank you, ha? Praying for your Opo, DJ healing. Rocky. Thank you po. Ayan. Goodbye and good night. Ingat sa ibang bansa. Hirap ng ganung posisyon, no? Yung hindi mong maipangalandakan sa buong mundo na nasaktan ka, na meron kang daladalang pangungulila, pagkalumbay dahil kabit ka, yung ganon. Although may iba matapang talaga eh. Like, kaya nilang ipagsabi na akin yan.
Kahit hindi naman talaga. Well, ako iniisip ko na lang na kapag may mga nangyayaring hindi planado o hindi natin inaakala o ine-expect, ay pagkakataon. Oo, iba-iba kung paano natin siya titingnan eh. Pagkakataon para makapagsimula uli. Pagkakataon para pumili uli ng tama. Pagkakataon para ituwid yung mali. Pagkakataon para makapagbagong buhay. Pagkakataon para mas madiskubre pa yung sarili natin. Pagkakataon para mas pagtuunan ng pansin ang sarili. It's okay to love. It is never wrong to love. But it is wrong to love and own or feel like you own a married man. Kahit kailan hindi magiging tama yung tamang nararamdaman. Kung maling tao naman ang iyong minamahal. But yeah, it's okay to grieve, it's okay to be lonely, and it's okay to be sad. You have all the right to feel those feelings. Anyway, kabisyo, maraming salamat sa inyong pagtutok. At kung meron kang gustong ibahaging sikreto, bukas na lang ha, tapos na. Sarado na ang tindahan. Alas 9 ng gabi hanggang hating gabi, magsasama tayo kapiling ang Basa Princess ng Love Radio, DJ Rakitera. At kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio, 50 years na tayo kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Top Secrets.